Kamusta muli sa inyong lahat? Ang lesson natin ngayon ay tungkol sa multiplying two numbers close to 100. Simulan na natin. Halimbawa, 103 times 106. Ang base natin ay 100. Kaya ang una nating aalamin ay ang difference from 100 ng mga numbers na imumultiply natin. Ano ang difference ng 103 from 100? Plus 3. Ang 106 plus 6. Pagkatapos, kukunin natin ang first number, 103, then i-add natin ang difference ng second number, which is 6. 103 plus 6 equals 109. Bale, cross addition. Kaya maaari ding 106 plus 3 equals 109. Pag nakuha nyo yan, yan na ang first part ng sagot nyo. Sunod, multiply naman natin ang difference nila. 3 times 6 equals 18. Yan naman ang last part ng sagot. Kaya ang magiging sagot, 10,918. Next example, 104 times 102. Ano ang difference nila from 100? Plus 4 and plus 2. Take the first number and add the difference of the second number or cross addition. 104 plus 2 equals 106. Yan na ang simula ng sagot natin. Tapos, 4 times 2 equals 8. Ito lang ang tatandaan nyo, na kapag ang product ng difference nila ay single digit, gaya dito, 8, lalagyan nyo ng 0 before the number. Kaya ang idudugtong nyo ay 08. Kaya ang sagot, 10,608. Magbigay naman tayo ng halimbawa na may carryover. 114 times 117. Ano ang difference nila from 100? Plus 14 and plus 17. 114 plus 17 equals 131. Tapos, 14 times 17 equals 238. Dahil ang base natin ay 100, may dalawang 0. Ang idudugtong lang natin ay yung last 2 digits ng 238. Kaya ang magiging sagot, 13,338. Abangan nyo po ang part 2 ng lesson na ito. Bye for now. Keep safe. God bless.